Ulang siguro utang kinalaba din kumalimay ang pagkagawa dito kayo. katabi tutang. Kukuyiran Tira nila ba ito ng pimutok mo? kukuyiran kapan mo. Lak. Sa kayo magulo na may alam sa amin biya. Right, lock and load. Sarap sa mga tabasatan. Hindi huwag kang buktok dito. Ay, kasi tubok takon sa akin. Ito, nasa biti po ba? Alright guys, lock and load. Hindi yung word guys. Yung last na anak nila, wala. Lock and load.